Itu asyarat o kada to tiap sir o garangan. Layro na syarat. So kada to na paraniwaan o ingad. Umada ko ingad na so ingad na niya ka ibarat sa manusia ang mapabanday na bangkay adaan yawan yan. Na sumalanta si pamikiran na upag-isi lahat mo niya nakamasukan sa niyawa kaan makang gagayan sumapyakap tulingad na gusot tagudaya akapagintaw. Tapsir sa darangan. Kaya pendeto ka ko suminindigayngad kasakay miyang raw ko inisarat ako sana apakapatindinganan ko sa baklay silagan nataritibang kasutaw na kumpasang kasuingad naturang kasubuntag sa kapakasisunggaya o kadato kumarandang kasakay miya pili ako unutan ni tangga o sana pendianalan nang bibilang ataw ka kamay ka di maimpit akapumbatar aka ko madalaon da ingat na magusot rapim barang ibantaan o madakal na kalugunubat tabura pinaring sutra sa pamapala ng magay. Ikadua syarat tukang dito. Kada to nakuta ilian na lindungan at ikapagagawa lagu ikapagapasan tawa kay sa limbutan. Na umada ko pagingat na dunian sumangal lulubay at ipakatibabang kada kapasanian amuda kapunarikan yan sa dirong kaaniyayaak o kabenarian. Tapsir sa darangan. Ay pendeto ka kaskay may pili at ilian umadakalakap penarigan no tao na uba anak bagkagi da marandang ikan deto o pagpaging dan ka na salamatang karinaw kaya gindulunaan sa isa karumarangkong sa kapagudaya waig na igirada maswa na kurmatang kamayon amabalumbu arinaw ako dalinalin arugong lagu na di kariringi na salamang karumuyod kagungan no kalilingi so karagi budalindag na di kabilang nga tao nagkibubar sa tangkapan na udah mentapan dumiti. Ikatlo syarat o kada to. Kada to naggumaan at lumitas magarang aliso pala. Umada ko pilingat na may ada sumapangangandam kiran o lagi miran ay isa kaputi na lalakaon siran at dampas lagi diran ay isa di mali. Tiap sir sa darang. Nakagi pendeto ka ko suminindigayngad tabang ka din kanaga at kawaraw sumarandang. Naubang kaon unutan ibara ganda nga kuyang. Ako mahanap tumitas. Pati dilagang ka akong kampong. Dangin pen sa kampong nga asala dumiyato. Na ino din sa kampong nga isa karumarangkom sa kapagudaya waig. Na tamang kiri a kampong na kidibaloy ka dato na kirimbang kaayunan. Ikapat na syarat o kada to. So kada to nanditaran a binaning. Di pamagabelasaan, di pamagidalaan na umada kudi ikapagingat na soingad na may tingga lawas na may ada sukit kamamalaalon o lagi diyan na isa kapiagingat tiap sir sa darang kaya pendeto ka ko suminindigayngad sakay pindaitan kubang kalahapin naning kaluwas na magapid malayag sa mula paninggalan ng guni nang bibilang na tao ba kaubang kakasayani sa ula-ula matataw na
ayakin dulunan sama parunay kunenta naigiras sa maida na iprasam sa punod nausok kundaliya na malukukundaraan kaumitaloga kaon nanduratang kaniyan din kamalawan day lalag